mas masaya talaga kapag sabay-sabay tayong natututo. Kaya tara, samahan niyo po ako sa isa na namang Knowledge on the Go! Kilalanin natin kung sino maglalaro ngayong araw. Anong pangalan mo? Richard po. Richard, ilang taon na si Richard? 13. Ano ang favorite subject mo, Richard? Science. Science. Wow. Hindi ka sa mga formulas. Ganun. Okay, sige. Roll mo na ang ating dice. Math! Favorite mo din ba ang math? Medyo. Okay, sige. Dahil dyan, kunin mo na ang whiteboard at marker sa akin. Okay, Richard. Munod ka na ng katanungan. Okay. May tanong lang ako sa'yo. Go na go ka na ba sa Knowledge on the Go? Go na go na! Yes! Go na go na! Okay, makinig ka mabuti, Richard. There were originally 225 houses in Quezon. During a housing boom, developers built 150 more houses. About how many houses are there now in Quezon? Choose the best estimate. Letter A, 500. B, 1,000. C, 400. Or letter D, 300. B, 1,000. The correct answer is letter C. Alam mo ba, Richard? We just add the number of houses originally in Quezon and the number of houses built by the developer. 225 plus 150 is 375. Round the sum to the nearest hundreds and we'll get 400 as the best estimate. Di bale, kahit hindi mo nakuha ang tamang sagot, ay, meron ka pa ring prize mula sa Knowledge on the Go! Thank you po. Congratulations! Nabitin ba kayo? Samahan niyo ulit ako na mag-compute ulit or makabunot naman ng ibang subject sa susunod. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go!